Asher, darating din ba si Vice President Sara Duterte sa proclamation rally ng PDP Laban? Wala sa listahan ng programa si Vice President Sara Duterte. Ngunit isa nga yan sa inaabangan natin o aabangan natin sa pagsasagawa ng proclamation rally ng Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Laban o PDP Laban. Nakatakdang iproklama ng PDP Laban ang 9 na kandidato nito sa pagkasenador para sa 2025 midterm elections. Kabilang na sa mga ito ang mga re-electionist na sina Senators Christopher Bongo at Ronald Bato de la Rosa, Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at dating Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez. Kasama rin sa listahan sina former Presidential Advisor Attorney Raul Lambino at dating Commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission Attorney J.V. Hinlo. Gayun din ang musician attorney na si Jimmy Bontoc, religious leader Apollo Kibuloy at aktor na si Philip Salvador. Inaasahang darating dito si dating Pangulong Rodrigo Duterte upang i-endorso at itaas ang kamay ng senatorial candidates ng partido. Bukod kay former President Duterte, makikilahok din sa aktibidad sina Senator Robin Padilla, Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte at dating Executive Secretary Salvador Medjaldia. Nakatakdang magsimula ang programa ng proclamation rally ng PDP Laban alas 3 ng hapon mamaya at sisimulan ito ng mensahe mula sa mga senatorial candidates. Yan muna ang latest dito sa San Juan City. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Asher Kadapan Jr.